May nakatira dito? Dadating bukas. Wala ngayon. Wala ngayon. Pasok tayo dito. Dito lang tayo magtitira kandila. Ano to, puno? Oo, puno. Nakapasok sa isip. Yung biglit, yung bugnay. Ano yan? Yung bilog-bilog na... Yung Wala tayong ilaw? Wala eh. Yung gamot na isip. Isip. Yung utak ka, parang isip. Nakadikit sa bahay. Meron pa isa dito parang mag-asama sila. Yung isa namumunga, yung isa hindi. Okay. Titirikan natin ang kandila, ha? Ito yung sumunod dyan sa kabilang kwarto. Tirik ulit tayo ng kandila. Meron din yan? Hindi. Dito tayo. Ito yung asawa niya. Oo. Sinasabi na binil. Isip. Isip. Tingnan ko lang. Pakaramdaman ko yung aura nila. Pero kasi mamumunga pag hindi magkatabi. Kaya pala tinawag ano. Ang galing ako. Pangalan po daw nito, isip. Kailangan magkatabi sila ng punong una. Wala yellow. Bakit lang violet? Lalaki to. Oo. Yan lalaki ito Oh, babae. tama ako, di ba? Ngayon ko lang to nakita at naramdaman. Ngayon lang ako nakarinig na yung itong puno po nito, hindi ko to inula, sinabi lang ni Magnetic to sa akin. Di ba, totoo, lalaki to? Hindi ko to tinanong sa inyo, di ba? Kasi ngayon ko lang to nakakita eh. Kasi siya namumunga, kaya lalaki siya. Ito, barako. Lalaki yan. Oo. Yung nasa loob po ng kwartong yan, yan po yung babae. Ang tawag po daw, isip. Oh, tama, kita mo, naramdaman ko. Lalaki siya. Namumunga eh. Oo. Pwedeng mamunga. Ayan po yung punong yan, ha. Babae. Siya po lalaki. Pero hindi po nila sinabi sa akin yan, ha. Naramdaman ko lang na Magiging violet yan. isip. Tapos yung insenso, malalaman mo yan minsan. Biglang umapoy. Oh, Biglaan. Kanina gumanon. Dito po. Hindi, tapos na yan. Okay na yung dito sa dito. Alin? Yung mga nakapira. Walang problema yan, Tim. Mabait yan. Hindi sila pwede. Hindi sila nakikialam. Doon muna ay dito, di ba nagtatambay yung tatay nyo? Ikutan ko muna bago tayo pumunta ron, ha? Hindi, okay lang, Tim. Walang problema yan. Tapos pa natin yung liwanag. Ang inaano ko dito, sabi ko nga ba, yung pinapapokot ng Panginoon dito eh. Yung tindahan. Maniwala ka sa akin, kaya manan dito. Huwag kang maingay, baka marinig. Walang kayamanan doon sa inyo. Walang sa inyo kayo. Hindi, kahit kaya mo kayo kayamanan, pag ayaw magpakita, wala ka magkaroon. Hindi, wala naman. Kami naman pa. Dito mo na tayo sa dito. Hindi pumumuran. Alide. Bubukla tayong buo. Tara. Pakapatan natin ito para hindi natin ito mapalitan. Puti ito. Mga puno. Mali yung naghanap ng kayamanan niya. Wala dyan. Nandun sa papa. Nakita niyo yung dilaw nito, malinis. Diyan muna tayo sa ano yan?
Kaya nga sinasabi ko yung ano ba yan, yung mga nag-detect ng mga ginto, ginto doon. Dito asan din? Hindi, pag gano'n natin, para hindi sa labasan lang. Para ano mga natin mga makina. Sarado na. Hindi, okay natin. Kasi itong insenso, pag meron niya nagdarasal ka, umaapoy yan, lumalakas ang apoy niya. Pag meron siya nasasagap. Oh. Wow. Wala nga nakatira dyan. Kahit yun, alam ko na kung saan yung mga nakatira dito. Sagot ko na yung kanila. Wala ko na. Ito muna tayo. Yung pinakamarami nakatira dito, te. Yan. Pinakamalala nito. Andun sa tindahan niya. Yung ito, te, hindi may iwasan talaga may nakatira dito. Kaya, hindi sila may iwasan. Pero nagtataka kasi kanina, lahat ng pinapatay kong manok pag tumapat sa puno, parang nakukuryente. Nabigla maangal gal. Pero yung mga manok na ilang beses ko na tumapat sa hindi sila nanginginig. May daya rin. May ito kandila. Tingnan mo yung kandila rito. Ay, hindi na. Hindi, walang problema yan. Nagpapasobra talaga kami. Hindi may iwasan. Tingnan mo yung kandila, te. Naubos, di ba? Pati ito naubos, di ba? At Oh, ito, natural lang yan, te. O bakit yan? May hangin dito, nauubos, di ba? Oo, mamangin may gusto niya. Oh, bakit Putput nasa lang. loob ng tindahan? Linis da. Mamangin bilang may gusto Mahangin dito, di ba? Dapat babae. Ay, Oh. maraming isda. Diyan galing yung ito. Kasi, ibig sabihin yan, may mga nakatira. Hindi na pabriyampin ka niya. Yung concentration doon naman. Kaya ngarap eh. Ano ko dirahin niya? Utang may bukla no kanyang tabali. Yung asikaso doon pa yun eh. Oo. Lagi. Hmm? Yung insenso binuksan ko kanina, alam mo kunin yun, di ba? Ano pa? Yung insenso. Yung kanina. Ah. Yung nasa altar. Yung ganyan. O yung malaki. Nakapalanggana po. Oo. Pasuyo naman ako. Ah. Sige. Ay, maraming salamat po sa Panginoon Kristo at tapos na po kami mag-insenso at mag-bless ng bahay. Okay na po. Thank you. God bless all po sa lahat.